So ang gagawin natin mga bigan ay palalakasin natin yung 5 araw na po akong naglalamove. Kumbaga kung hindi natin aayusin yung setup natin, what's up mga bigan? It's me JZ and we are back here with another motovlog. Kung mahilig ka sa motorcycles, reviews, and tutorials, you can hit that subscribe button for more videos. O nga pala mga bigan, bago ang lahat, sa mga gustong magpa-shoutout dyan, hintayin nyo lang yung last part ng video na to para malaman nyo kung paano yung instructions natin para ma-shoutout sa mga videos natin. Alright? So yun nga pag-uusapan natin kung ano bang magandang setup ng panggilid para sa mga Lalamove riders, Grab riders, Angkas drivers at marami pang iba. Alright, so gagawin lang nating maikli at direct to the point ang video na to para mag-sink in agad sa mga ideas natin itong pag-uusapan natin. So simulan na natin. Itong sasabihin ko mga bigan ay galing po sa experience ko. Kasi as of now, May 17, 5 araw na po akong naglalamove. Yes, tama po kayo mga bigan. Habang wala pong trabaho ay sumasideline ako as a Lalamove rider. Na-experience ko na yung mabibigat, sobrang laki ng mga items. Kumbaga kung hindi natin aayusin yung setup natin ay posibleng mahirapan yung motor natin sa pag-arangkada. So ito mga bigan ay pwede rin po sa mga mabibigat na riders. Alright, so kumbaga kahit hindi sila Lalamove, Joyride, and Grab riders ay pwede rin nilang i-apply itong method na to. So ganito ang gagawin natin mga bigan. So ang gagawin natin mga bigan ay palalakasin natin yung arangkada ng motor natin para makaya niya yung mga karga nating items na mabibigat. Tataas natin yung arangkada at the same time gagawin pa rin natin na tipid sa gasolina yung setup natin. So at nga pala mga bigan, ito po ay para sa mga automatic or scooters lang. So una natin gagawin ay patataasan natin ng kaunti yung center spring natin. So kung MIUI 125 ka, 800 RPM yung center spring natin dyan. So ang i-recommend ko po ay 1000 RPM. Sa flyball naman, magdedepende naman yon sa weight mo. So kung magaan ka, i-remain natin na stock yung flyball natin, which is 12 grams. Kumbaga sakto na yan kasi meron na tayong 1000 RPM na center spring. Tataas na yung arangkada niyan. Pero kung mabigat na rider ka naman, pagagaanin lang natin yung flyballs natin. So halimbawa gagawin nating 11 grams or 10-12 combination. Pwede rin naman na straight 10 or 8-12 combination. So dun lang tayo mamimili. Again, tataasan natin ng konti yung center spring natin, and then yung flyball i-remain lang natin sa stock kapag magaan ka, at kapag mabigat ka naman, gagaanan lang natin ng kaunti yung bola natin. Itong setup na to ay para mapataas yung arangkada at the same time hindi gaanong kalakas yung gas. Kasi 'di ba kung Lalamove riders tayo, Angkas or Grab, parang gusto natin matipid sa gas yung motor natin kasi doon tayo kikita Kasi kumbaga hindi masyadong mataas yung expenses natin. So sana naintindihan nyo mga bigan. At kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, kindly hit that like button. Kung may tanong ka naman, suggestion, o kung gusto mong magpa-shoutout, i-comment mo lang yan sa baba ng video na to. At kung bago ka lang sa ating channel, kindly hit that subscribe button for more videos. Again, this is JZ Vlogs, and see you sa next video. Atin yan